Amen. Praise God. Purihin po ang Panginoon sa araw na ito. Naniniwala po ako na inihanda na ng Panginoon ang ating mga puso para po sa pag ng kanyang makapangyarihang salita. At naniniwala po ako na ngayong araw na ito tayo po ay mababago at higit sa lahat. Tayo po Panginoon, may magkakaroon ng transformation. Higit pa sa information na maririnig natin ngayong araw na ito. So tayo po ngayon ay nasa second installment ng ating panibagong series, I Think I Love You. Alam niyo po, kung, kung, sa totoo lang, kung pwede lang sanang magkaroon ng lie detector test pagdating sa pagmamahal ng isang tao, eh, kung pwede lang sanang lahat eh, no? Para ma-detect natin kung totoo ba o hindi. Kaya lang, ang tanong ngayon, kaya nga yung series natin na ito, I think I love you, kasi nga minsan hindi tayo sure kung totoo yung nararamdaman mo, kaya hindi ka naman sure kung totoo yung ginagawa sa'yo. Kaya nga, may kapamaraanan ba para malaman mo ito? Paano malalaman kung minamahal ka ng totoo? O paano mo malalaman kung nagmamahal ka ng totoo? So, hindi mo na kinakailangan ng lie detector test dito. Meron pa mantayan ng Bible para malaman natin ito. Para nang gayon, tama ba yung ginagawa ko? O totoo ba yung ginagawa sa akin? Nagkaroon po mga kapatid ng statement dito si Apostle Peter para nang sa gayon ay makita natin ano ba talaga yung tanda ng tunay na pagmamahal. Paano mo ito malalaman? So I want you to open your Bible with me in 1 Peter chapter 1 verse 22. 1 Peter chapter 1 verse 22. Having purified your souls by your obedience to the truth for a sincere brotherly love. Love one another earnestly from a pure heart. So here, Peter was writing to scattered groups who represented the first Christians in an otherwise thoroughly pagan world. So mababasa natin ito in 1 Peter chapter 1, verse 1. So na-scatter yung mga mana ng palataya. Itong mga mana ng palatayang ito, ito ay mga first um, generation. Ito yung mga first generations na Christians talaga. At pagpunta nila sa iba't ibang lugar, napunta sila sa pagan world. Yung mga hindi mana ng palataya. At alam naman natin, sa pamamagitan ng grasya ng ating Panginoon, umababasa natin doon, sila ay na-born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. So nakita natin mga kapatid dito, habang sila in na scatter... Eto na ngayon, napunta sila sa isang lugar na kung saan may hudyo at may mga hintil. Pagdating sa mga hudyo, may mga naging mana ng palataya pa. So mapapansin natin na napaka-radical yung cultural mix nung panahon na yon na kanilang kinalalagyan. And sa, dahil dun sa ganong klasing pangyayari, they were being persecuted for their faith. Katulad nga ng nangyayari sa pamilya, ano ba nagiging epekto? Kapag nagkakaroon tayo ng mga persecutions, kapag tayo ay nagkakaroon ng problema, alam niyo po mga kapatid, parang sa pamilya, suffering turns small irritation, into conflict and triggers friction. Kapag may mga problema, tayong kinakaharap, nagkakaroon din ng problema eh. Pero mo may external ka na na problem, galing sa labas, dahil minsan hindi alam ng mga mana ng palataya kung ano ang gagawin, ultimo sila sila na rin, nag-aaway na rin, kaya minsan hindi marisolba yung problema kasi dinadagdagan pa ng panibagong problema. May problema na nga sa labas, may problema pa sa, sa loob. Kaya sinabi ng mga bayani natin, ang hirap talaga eh. Kalaban mo na yung sa labas, may sumasakop na sa atin. Magkakalaban pa tayo dito sa loob. Kaya na nga lang, natural minsan na nangyayari yon Kapag may mga ganitong mga problema ang nangyayari, ganun na nangyayari sa mga mana ng palataya. At sila din ay nagkaroon ng friction, nagkaroon ng irritations, nagkaroon sila ng problema. So dito mapapansin natin, kaya si Peter, napansin nyo may first Peter, second Peter, hindi ka madali yung pinagdadaanan nila parang Corinthians, 1 Corinthians, 2 Corinthians, ang tema nun, problems of the church. So dito, nagkakaroon na sila ng problema sa isa't isa sa kabila ng pagharap nila sa mga problema. At pinakita dito ni Peter that ang pagiging Christian, nagre-require ito ng holy lifestyle. Ang pagiging Christian, nagre-require ito ng holiness. Ang pagiging Christian, ang pagiging born again, nagdi-demand -de din ito ng panibagong pagmamahal pagdating sa pamilya ng ating Panginoon. So hindi ka basta-basta na born again, nang wala itong mga pagbabagong ito sa iyong buhay. So sinasabi ni Apostle Peter dito, kung ikaw ay tunay na mana ng palataya, dapat marunong kayo magmahalan. Kaya nga, ito yung pinanggalingan, itong verse 20, 22 na ito. So basahin ulit natin sa NIRV. You have made yourselves pure by obeying the truth. So you have an honest and pure love for each other. So love one another deeply from your hearts. So paano mo malalaman kung minamahal ka ng totoo o nagmamahal ka ng totoo? Tandaan po natin, ang totoong pagmamahal ay may tanda. In fact, hindi mapag-aalinlangan na tanda ng tunay na pag-ibig. So ito po yung pag-uusapan natin ngayon. So join me in our message today entitled, Unmistakable Signs of true love. Unmistakable signs of true love. What are the unmistakable signs of true love? Paalulitin ulitin ko, paano mo malalaman kung totoo ito, sigurado ito? O paano mo malalaman kung totoo o sigurado yung ginagawa mo, hindi ka nagkakamali sa ginagawa mo o hindi pagkakamali yung ginagawa sa'yo? Number one, verse 22 Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for each other, love one another deeply from the heart. Number one, a sign, unmistakable signs ng true love. Number one, true love is sincere. Ang totoong pagmamahal ay sincere. Now, two things. Pagdating dito, first, it is real. Kasi yung word na sincere dito, nang galing ito sa Greek word na anipokritos. Anipokritos. Ibig sabihin nito, simple lang, without hypocrisy. Anipokritos. Hindi ipokrito. It means real. So malalaman mo na sincere ang pagmamahal kapag hindi ito fake. That's why in the New Living Bible, Ganito yung pagkasabi sa verse 22. Now you can have real love for everyone. Now, sinabing ganon, eh bakit kayo nagkakaganyan? Nag bakit kayo nag-aaway-aaway? Eh mga born again kayo, sabing ganon. Pero tandaan nyo, now, you can have, napansin nyo po, tignan nyo ulit. Now you can have real love for everyone. Because your souls have been cleansed from selfishness and hatred when you trusted Christ to save you. It is real. True love is sincere. Pa, paano mo nalaman na sincere ito? Totoo siya, hindi siya fake. So don't fake it. Hindi mo kinakailangan i-fake yon for you to make it. You don't need to fake it until you make it. Sa ibang parte, pwedeng gawin yon Sa ibang mga bagay. Sa ibang area ng buhay mo. Pero sa pagmamahal, ng tunay na ng palataya, you don't need to fake it because you can make it. Yun ang sinasabi dito ni Apostle Paul. Kapag ikaw ay tunay na ng palataya, hindi mo kinakalan i-fake yung pagmamahal mo sa kapwa mo. Because you can make it. Because your souls have been cleansed. Sabi dito, from selfishness and hatred when you trusted Christ to save you. Kaya nga, a genuine profession of faith fosters sincere brotherly love. Again, sincere means without hypocrisy. Remember that hypocrites were actors who donned a mask to play a role. Doon ang galing yan, hypocrisy. Ang ibig sabihin yan, actor. Kasi, in, ibig sabihin yung actor, hindi naman kasi siya yun talaga. Ina-act niya lang. Para sa pelikula, in the name of art, sa ngalan ng pelikula, kaya nga lang, pagdating sa pagmamahal, sa tunay na pagmamahal, dahil hindi naman siya pelikula, <laughs> yung ginagawa natin, hindi pwedeng, hindi siya totoo. Kaya nga sinabi sa 1 John chapter 8, verse 18, nag natin makaraan, Little children, let us not love in word or talk, but in deed and in truth. So hindi siya pwedeng i-fake. Kung gusto mong malaman na totoo yung pagmamahal na ginagawa mo, hindi mo kinakailang pekein ito. At huwag ka rin nasasanay ng pagtanggap ng peking pagmamahal. Kasi hindi ka gagana. <laughs> hindi siya magsisirculate at hindi ka tanggap tanggap ito. So true love is sincere. First, it is real. Second, paano mo magagawa yon? Paano natin magagawa ito? Second, it is relational. Kaya napansin niyo po, sinabi dito, Now that you have purified yourself from by obeying the truth so that you have sincere love for each other. Sa iba, ang tawag dyan, brotherly love. Kaya nga, ito ay nanggaling yung brotherly love, mga kapatid. Ito yung Greek word, yung pinanggit dito sa text natin, sa mga literal versions, ito yung Greek word na philadelphia. Dito nang galing yung Philadelphia. Itong Philadelphia na ito, it means brotherly love or love for the Christian, for the, of the Christian brotherhood. Di ba, phileo, ang ibig sabihin, brotherly love. So ito ay pagmamahal sa isang spiritual family. Kaya nga, mga kapatid, ito yung pagmamahal, yung dinidescribe dito, ito yung affection ng isang pagmamahal mo sa tunay mong kapamilya. So dito sinasabi sa kanila ni Peter, magmahalan kayo bilang tunay na magkakapatid sa pananampalataya. Sa totoo lang, yung mga kamag-anak natin. Kaya sana makakilala sila sa Panginoon, yung mga mahal natin sa buhay dito sa mundong ito, pag hindi sila nagkaroon ng relasyon sa Panginoon, hindi eh, sila mapupunta sa langit ang makakasama mo sa eternity, yung kapatid mo sa pananampalataya eh. Yun na mga kasama natin. In fact, mga kapatid, it is not that we should love as though we are brothers. It is that we should love because we are brothers. We are brothers and sisters. Hindi tayo nagmamahalan, hindi tayo dapat magmahalan na parang magkakapatid. Hindi ito yung sinasabi dito ng Bible. Hindi tayo dapat magmahalan na parang magkakapatid nagmama, magmamahalan tayo kasi magkakapatid tayo sa pananampalataya. Ito yung sinasabi ni Peter. Ito yung sincere love. So for you to do it, mga kapatid, it must be real. And it must be relational. Mas madali mong mamahal ang isang tao pag alam mong may relationship eh. Pag alam mong may connection kayo. Kapag malinaw sa'yo na itong tao ito, hindi siya simpleng stranger sa buhay mo kundi siya ay kapatid mo sa pananampalataya kahit na nga minsan pumunta ka sa ibang bansa, sa ibang lugar. Napansin mo yung pakiramdam pag nalaman mo, ay Christian ka, Brad. Ay Christian ka, sis. Nag-iiba na agad. Napansin mo yung band na yon na tinatawag. So kahit na stranger siya, pag napatunayan mo naman na mananampalataya siya, mas andali mong mahalin. Ito yung sinasabi niya. So true love is sincere. Ibig sabihin, kaya mong magpakatotoo kung ikaw ay totoong ligtas. In fact, why? Because brotherly love or itong Philadelphia na ito is the evidence of conversion. Kung babasahin natin yung context niya, sinabi niya na dito, Now you can have real love for everyone because your souls have been cleansed from selfishness and hatred when you trusted Christ to save you. Pinatunayan din ito, mga kapatid, sa 1 John 3, verse 14, ni Apostle John naman. 1 John 3, verse 14 says, We know that we have passed out of death into life because we love our brothers. Whoever does not love abides in death. Kapag hindi mo kaya magmahal ng sincere sa kapatid mo, eh baka nasa spiritual, spiritually dead ka pa. <laughs> Because brotherly love is the evidence of conversion. Hindi pwedeng mana ng palataya ka tapos wala kang kakayahan na magmahal ng kapatid mo. Yes, may conflict sa family. Pero dapat kaya mong gawin yan kung to totoo kang mananampalataya. Ngayon, well, kung sasabihin mong hindi mo kaya, you're not a Christian. Ganun siya kasimple. Because brotherly love is evidence of conversion. Kaya mong magpakatotoo kung ikaw ay totoong ligtas. Kaya mong magpakatotoo magmamahal. You don't need to fake it till you make it because you can make it. Kaya mo. So what are the unmistakable signs of true love? True love is sincere. Masarap magbigay noon nung hindi fake yung ginagawa. At masarap din tumanggap noon kasi alam mong totoo yun. When was the last time nakarinig, nakareceive ka na ba ng fake na pera na, na isukli sa'yo, na ibayad sa'yo? Nung malaman mo, nung naramdaman mo. Nakuha natin o no, kaya may in-order ka, PK pala. Original yung in-order mo. Anong mararamdaman mo? So, ganin din sa totoong pagmamahal. It must be real. It must be relational para mas madali nating ma, ma magawa itong sincere love na ito. Kasi, ulitin ko, hindi mo na kinakailangan lie detector test. Ito na to. Totoo, at ang turing sa'yo, ay you have connections. Kaya nga pagdating sa pagmamahala ng mga magkakapatid sa pananampalataya, hindi kinakailang pinipeke. Kasi kaya mo naman maging urig yung pagmamahal mo ng dahil kay Lord. Pangalawa, verse 22 again, Having purified your souls by your obedience to the truth for is sincerely love. Sabi dito, love, ito, ganda nito, love one another earnestly. Una, sincerely. Pangalawa, earnestly. So true love is what? Earnest. Ang totoong pagmamahal, number one, is sincere. Number two, true love is earnest. Alam nyo po yung ginamit dito na love one another, yung earnestly, ay ektenos. Ang ibig sabihin nito, pag sinabing love one another earnestly, it means to stretch out. Ay, pambihira. Kapag nagmamahal ka pala, dapat ganito, earnest. Yun pala ang totoong pagmamahal. To stretch out. So it describes strenuous or maximum effort. <laughs> Makinig ka maigi dito, kapatid. Napaka-importante nito. So here, Peter uses it for sacrificial love. Ang ibig sabihin nito, earnest, sacrificial love to stretch out. Kaya nga binanggit niya pa ulit ito sa 1 Peter chapter 4 verse 8. Above all, keep loving one another earnestly since love covers a multitude of sin. So this word stems from a verb meaning to stretch out or strain. Strenuous or maximum effort. Alam niyo po mga kapatid, effort means strenuous physical or mental exertion. Now, how to love earnestly? Paano natin magagawa ito? First, it involves physical effort. Ang earnest pala na pagmamahal, may physical effort siya. Ibig sabihin, bakit hindi ka maigi dito, ito ay may pagkilos. It must be active. Ito ay may pagkilos at ito ay, kasi definition natin dito, Sakripisyo ito. Ibig sabihin ng effort dito, maximum effort, strenuous physical or mental effort. So it involves physical effort. Kaya nga ang pagmamahal ay may pagkilos at pagod. Therefore, ang tunay na pagmamahal, are you ready to hear this? Ang tunay na pagmamahal ay nakakapagod. sinabi ko, handa ka ba mapakinggan to? Ay, hindi pagmamahal yan. Nakakapagod. Hindi, kapatid. Ang tunay na pagmamahal, nakakapagod. Ang tunay na pagmamahal ay nakakapagod. Dapat si mo, mahal mo pamilya mo. Bakit ka nagtatrabaho? Kasi mahal mo yung family mo. Bakit mo ginagawa ito? Kasi mahal mo yung ginagawa mo. Therefore, ang tunay na pagmamahal, nakakapagod. Love one another earnestly. May maximum effort. Siya astrenyos. Kaya nga it involves physical effort. Kaya sabi nung iba, ganyan ba? Nakakapagmahal na pa, nakakapagod pala ang pagmamahal. Hindi na lang ako magmamahal. Yan ang problema. Di ba? Nung in love ng in love ka, kahit naliligaw ka, nagmamahal, ginagawa mo ang lahat. Yun sinasabi kasi totoo nga. Yung nararamdaman mo. Ngayon yung iba, hindi na lang ako magmamahal. Kapatid, kapag ganyan ang stand natin at pag-iisip natin, it can do more harm than good. Ang tawag dyan sa psychology ay avoidance coping or escape coping. Ang ibig sabihin niya sa psychology, ina-avoid mo yung stressors rather than dealing with them. Ang daming taong ganyan. Ay, nakaka-stress pala yan. Hindi na. Avoidance coping ang tawag dyan. Kapag in-apply natin sa buhay niyan, yung mga madalas mag-avoid, ng mga bagay na yan, ng mga stress na yan sa buhay, sila hindi nag-grow, sila hindi napopromote, sila mga kapatid yung natitingga sa buhay. Kasi avoid ng avoid. Kabaliktaran ito ng tinatawag na active coping. Na alam mong hindi madali ito, pero na-challenge nacha ka na gawin yon, kasi kailangan mong gawin yon. Kaya nga dito, love one another earnestly. Hindi tayo binigyan ng choice dito bilang mana ng palataya. Ang true love kasi is earnest. nag involve siya ng physical effort. Don't avoid it. Ang tunay na pagmamahal, nakakapagod. Kaya nga kapag ikaw ay napapagod sa ginagawa mo, dahil mahal mo ang pamilya mo, totoo yun, hindi peke yun. Kasi parte siya ng totoong pagmamahal. When was the last time? And I, and I believe that even now, may mga bagay na napagod ka dahil mahal mo. Nag-overtime ka, ginagawa mo ito. Di ba pagmahal nga natin ng Panginoon? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your what? Strength. Hindi madaling magmahal kasi nakakapagod siya. Nakakapagod. Kaya lang, yun ang ibig sabihin ng tunay na pagmamahal. May physical effort. Kaya malalaman mo pag totoong mahal ka eh. Bakit? May effort. Kaya type mo dyan sa comment section, effort. Pag mahal mo si Lord, may effort. May physical effort siya. Pag mahal mo ang isang bagay, may effort siya. Ang gagawin mo lang dito para maiwasan mo yung avoidance coping na ito, ang tawag dito is reframing. Or to be exact, cognitive reframing. So if you want to change the way you experience it, change the way you look at it. Ano ba ito? Nakakapagod naman ito. Huwag mo siyang tignan na burden yung pagod mo. Baguhin mo. Ang tawag diyan, reframing. Ang gagawin mo, nakakapagod nga siya pero worth it ito. Ang sarap gawin ito para sa kanya. Ang sarap gawin ito para sa kalwalhatian ng Panginoon. Napansin mo, mga kapatid, magkaiba na siya. If you want to change the way you experience it, change the way you look at it. That's cognitive reframing. Kaya nga instead na iniiwasan natin, ang iniiwasan, ang isang bagay, harapin mo siya kasi parte siya ng tunay na pagmamahal. Maraming narating ang isang pamilya, maraming narating ang isang tao, kasi hindi niya iniwasan ito. Nag-involve siya ng physical effort para lang maipakita yung pagmamahal niya sa Diyos, pagmamahal niya sa pamilya niya, pagmamahal niya sa trabaho niya, pagmamahal niya sa ginagawa niya. Napansin mo, walang mangyayari pag umiiwas ka sa mga ganitong bagay. Ang pagmamahal, nakakapagod. But sa magandang kapamaraanan, magiging maganda resulta nito kasi may ginawa ka eh. Second, it involves mental effort. It involves mental effort to stretch out. Itong stretch out na ito, mga kapatid, ulitin ko, physical effort and mental effort. Therefore, true love is thoughtful. Ibig sabihin, ito mga inigmaigay, pag-isipan mo kung paano ka makakatulong, kung anong magagawa mo sa kapwa mo, kung anong magagawa mo, na ma kung anong makakapagpasaya sa kanya kapag mahal mo ang isang tao ng totoo, pinag-iisipan mo yun, pinagpaplanuhan mo yun. Why? Because if love is mindless, it is meaningless. If love is mindless, it is meaningless. Kaya nga sa Bible, May love the Lord your God with all your mind. Because if love is mindless, it is meaningless. Pag hindi natin pinag-isipan si Lord, pag hindi natin siya iniisip, Nagkapera ka. nisip mo agad utang. Sarili mo, hindi mo inisip yung para kay Lord. It is meaningless. Hindi mo inisip na aatin ako ng gawain. Napansin mo, kabatid, bakit mo ginagawa ito para kay Lord? Ibig sabihin, pinag-iisipan mo kasi mahal mo si Lord. At tunay na pagmamahal. True love is earnest. It involves physical effort and involves mental effort. Pag-isipan mo kung paano ka makakatulong, kung paano mo mapapasaya, yung minabahal mo. Kaya nga meron tayong life planning, di ba? Noong nakaraan, noong sinicheck ko yung life planning, di ba meron tayo doon na sa goal, di ba? May goal tayo doon. Tapos nasa relationship goal relationship ko, lilista-lista, pero mo, pinag-iisipan mong maigi, pwede ba wag sulat na lang ng sulat? Eh kaya nga 97% na hindi nagtatagumpay sa buhay, hindi pinag-iisipan yung kanyang goal eh. Kaya nga 3% lang, ang nag-iisip, 3% lang yung nagpaplano ng maayos sa buhay. Eh, if you fail to plan, you plan to fail. Sila lang yung nagiging matagumpay kasi pagsusulat pala, pag-iisip pala, tinatamad ka na eh. Pagkikilos ka, di lalo kang tatama rin. Ibig sabihin, hindi mo talaga mahal, magtagumpay. Ayaw mo talaga. Hindi mo talaga gusto yung ginagawa mo. Nakaan natin, kasi pag-isipan pa lang, hindi mo na kaya. Pag in-execute mo na yan, lalo mas mahirap yan. It involves mental effort. Kaya nung pagdating sa relationship goal, ayan, ganito, every week, time ko sa asawa ko, sana uh, once every two months, meron kaming time sana sa ko. Siyempre, kapag may time, maraming bagay yan. Of course, may gastos minsan yan. O, anong gagawin mo? Kaya nga may planning. E di budgetan mo. Simula ka sa 50 pesos. Nagsimula ako sa, sa totoo lang. Binag, nagsimula yata ako sa budget ko, sa relationship goal, na weekly. lalabas man lang, o kaya mag fellowship kami, parang 100 pesos lang eh. Pag gusto may paraan, pag ayaw, ang daming dahilan. Nisip ko, dami naman kailangan dito. Eh, mahal mo eh. Tapos sa discipleship, ang tindi-tindi, eh, mahal mo si Lord eh. Mahal mo yung tao. Kapag ikaw tinamad ka, hindi mo ginawa yan, A, peke. Hindi <laughs> true love yan. Kasi true love is earnest. It involves physical effort. It involves mental effort. Kaya nga, pagdating sa life planning natin, di ba, may goal, may uplifting reason. Doon na lang ako bumalik eh. Bakit ko ginagawa to sa relationship goal? Eh kasi mahal mo eh mas ma mas may banding kayo, mas may binibigyan mo ng time yung family mo, edi mas masaya kayo. Ganun din sa asawa mo, happy wife, happy life. <laughs> ganun mo na lang sa uplifting reasons mo. Eh ganun din naman, sira din namang araw mo, kung araw-araw kayo nag-aaway, kasi wala kayong time sa isa't isa. You should be intentional. Tapos may action steps pa dito. Anong gagawin ko? Ganito. Para magkakabudget ka, o kaya Ganito, uh, i-set aside ko muna ito. Ito talaga, kinakailan, i-schedule ko ito. Ano pa, mag yung letter R pa doon, di ba, meron ka pang responsible persons. Tapos meron pang due date. Nako, may due date pa to, yung guards natin, di ba, guards yon. mo ng due date, kailan mo execute yan? Baka puro sulat lang yan. Kailan? O next week, execute na. Tapos meron pang status. Nagawa mo na ba? Nasa na ba ito? Undone, almost done, or well done. Napansin <laughs> mo, iisipin natin, para naman nakakapagod dito, ang hirap naman mag-isip, eh mahal mo eh. Ngayon, kung hindi yan, baka peke talaga yan, hindi totoo, huwag mo na pilit. <laughs> o kaya baka kinakailangan, katulad nila, mapaalalahanan sila. Kailangan mapaalalahanan. If love is mindless, it is meaningless. Indeed, true love involves physical and mental efforts. Kaya nga, love one another earnestly. Because earnest love goes beyond superficial acts or sentimental feelings. Hindi ito superficial na acts, mababaw, o sentimental feelings. Kapag wala na yung hype na na nararamdaman mo, wala na rin. Hindi yun ang gusto ng Panginoon. Kaya, love one another earnestly. Sinabi dito sa Bible. So, ibig sabihin nito, tignan niyo po, love one another and earnestly, what does it mean? Pinag-iisipan siya. Ibig sabihin, ang nature pala ng true love, makinig maigi dito, need meeting siya. Need meeting ang nature ng true love. Pinag-iisipan mo para may mapunan ka na pangangailangan niya. need meeting. Kaya mo pinag-iisipan yung kapwa mo para may maitulong ka. Ganun pala, no? Ano kayang magagawa ko? Napagtanto-tanto ko ito sa buhay, bukod sa pamilya, pati sa leadership, iniisip mo, anong magagawa mo para sa tao? Anong magagawa mo sa mga disciples mo? Anong magagawa mo para sa kabuuan? May physical effort, may mental effort, hindi puro sarili iniisip. Kasi nga, mahal mo ng totoo. Need meeting ang nature ng true love. So true love is earnest. It involves physical effort and it involves mental effort. Kailan ka nag-effort sa sinasabi mong mahal mo? Effort. Last but not the least. Verse 22. Having purified your souls by your obedience to the truth for is sincerely for a sincere brotherly love, love one another earnestly from a pure heart. Pangatlong unmistakable signs ng true love. True love is pure. True love is pure. Dapat sinyo po, tingnan nyo ito. Love, sincere brotherly love, love one another earnestly from a pure heart. Why? Remember that the love we show with our hands should flow from our hearts. Ganda na itong sinabing ito ni Apostle Peter. Because the love we show with our hands should flow from our hearts. Kasi pwede kang may ginagawa, pero hindi naman siya galing sa puso mo. Bakit? Para lang sa boto para lang kasi may hindi ka magandang hangarin sa tao? Dahil sa flesh? O dahil sa hindi magandang motive? Kaya nga, ang ganda nito, dapat galing yan from a pure heart. True love is pure. First, true love is not for impurity. Malinaw dito. True love is not for impurity. Ibig sabihin, wag mong hahalawan kung ano-ano ito. There must be no unnecessary motive, no hidden interest, Nakaya mo pala nag -e <laughs> Kasi pwede mag-effort ka mentally, saka physically. Kaya nga lang, may hidden interest ka. May unnecessary motive ka. Kaya nga eh, ka nililino, teka lang ha, yung gagawin ninyo. Dapat galing yan from a pure heart. Because true love is not for impurity. Tanda mo, hindi, hindi lahat na nag-e-effort sa'yo, mahal ka ng totoo. Kaya tumigil-tigil ka dyan, discern mong maigi. Hindi lahat na nagbibigay ng time sa'yo. Hindi lahat na akala mo binibigyan ka ng oras. Pwede talaga binibigyan ka ng oras, pero hindi lahat na nag-e-effort sa'yo physically and even mentally. Alam mo, hindi ako makatulog kayo. Isip-isip sa'yo, ha? Totoo ba? Pwede rin naman totoo. Kaya lang, <laughs> Dapat halata. Hakuha natin. Because true love is not for impurity. Huwag na lang muna sila, tayo na lang muna. Huwag natin gagawin yon. Kailangan lagi yung gagawin mong effort from a pure heart. Kasi pwede kang mag-effort dahil sa wickedness. Para sa immorality. Biruin mo, ang daming mga tao nag e effort para lang sa paggawa ng kalokohan. Huwag ganon. True love is not for impurity. Second, true love, eto maganda, has immunity. Ibig sabihin, ang true love ay mayroong, makinig may dito, ability to resist impurity. So, hindi pwede na sabihin natin, Christian ako, hindi ko kaya. Kaya mo, kapatid, kasi nga, Christian ka na. Romans chapter 12, verses 9 hanggang 10. Let love be genuine. Abhor what is evil. Hold fast to what is good. Love one another with brotherly affection. Outdo one another in showing honor. Grabe no. Dapat naguunahan kayo sa pagbibigay ng honor sa bawat isa. Hindi naguunahan. Paano mo malalamangan? Paano mo magagawa ng hindi maganda? biro mo, plinano mo yung para sa pagbagsak ng kapwa mo. Plinano mo, nag-meeting-meeting kayo para maibabalong pagkatao ng kapwa mo. Ang Christian way pwedeng talagang tinamaan lang ng hindi maganda o baka Christian ka ba talaga? <laughs> Ba't nagpa-plano ka ng hindi maganda sa kapwa mo? Pinaplano mo yung kasiraan ng, ng kapwa mo. So true love is not for impurity and true love is immunity. Ibig sabihin nito, may kakayahan ka. Love one another earnestly from a pure heart. Dahil nga, mananampalataya na kayo, ibig sabihin, kaya mong mag -resist ng hindi maganda. hindi natin pwedeng sabihin, hindi ko kaya, kaya mo nga. Sinabi na ni Lord, kaya mo. So true love is pure, no unnecessary motive, no hidden interest. So this kind of sacrificial love, sa totoo lang, makinig dito, di ba? Ang hirap, ang hirap yung sincere love, ang hirap nung earnest love. Sacrificial siya eh. Rito mo mag, mag effort ka physically, mag-e-effort ka mentally. Hindi siya madali. Sacrificial love is not easy. Alam mo ba? It is impossible if the heart is not pure. Sa kalang pala sa magiging imposible eh, kapag hindi pure yung puso natin. That's why David once said, Psalm 51 verse 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Dahil mahihirapan ka na magmahal ng totoo kapag tad, -tad ng karumihan at kung ano-anong motive ang puso mo. Mahihirapan kang i-apply yung tinuturo ng Panginoon kasi nga kung ano-ano na ang nakabara sa pusong yan, kalit yung mga nangyari. Dati, nakahalo-halo na. Kaya sinabi ni David, Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. So our love must stem from a clean heart because it is impossible to do this sacrificial love, to do this true love, if it is not pure. Kaya nga, from a pure heart. Dapat lagi, dun ang hugot mo. Kaya ka magmamahal dahil hindi para may magawa ako hindi maganda dito para mapabagsak ko siya o para may makuha ako sa kanya, para may isahan ko siya, hindi siya maganda. Dapat sa purong puso ang hugot natin. So what are the unmistakable signs of true love? Number one, true love is sincere. It must be real. And it must be relational. Mas madaling maging sincere ang pagmamahal mo kasi alam mo, may connection kayo kay Lord. Minsan, no, parang gusto mo ng... Sa totoo lang, di ba? Lahat tayo dumadaan sa ganito. Minsan, inis na inis ka na. Minsan, parang gusto mo ng durugin. Kaya lang, alam mo, kapatid kayo eh. Di ba? Kasi sa iba nga, tatay mo pa rin yan. Nanay mo pa rin yan. <laughs> Ayun nga, minsan panlupa pa yun eh. E eto hanggang langit, pwede ba yun? Magkagalit kayo sa langit? O ba dalawa pa kayong hindi mapunta doon? Hindi ko sinasabing walang conflict. Part ng family yan. Kahit yung mga apostle, may mga conflict yan. Kaya lang mas madaling, mas madaling magpalinis ng puso. Mas madaling magpatawad kapag alam mo that you have relationship na kung saan galing kay Lord. It must be real and it must be relational. Mas magiging sincere ang pagmamahal natin para na lang kay Lord ito. Para na lang ito sa relationship natin. Para na lang sa pagiging magkapatid natin sa pananampalataya. That's why I'm doing this. Kahit mahirap. Napansin mo, magiging sincere siya. Second, true love is earnest. It involves physical effort. Yung sinasabi mong mahal mo, o sinasabi mong mahal ka, ang tanong ngayon, may physical effort ba? Ulitin ko, ang pagmamahal ay nakakapagod kapag tama isip natin, madaling intindihin to. Dahil lahat ng mahal mo, may effort kang binibigay. May physical effort at mental effort. Ang dali mong gawin yun eh. Mahirap man ah, pero alam mo, mas nadadalian kang gawin yun kasi alam mo, mahal mo nga siya. Kaya, eh bakit ka ganyan? Bakit ka nagpupuyat para sa trabaho mo? Eh bakit ka nagpapakapagod? Eh para to sa pamilya ko. Para ito sa ganito, sa ganyan. O napansin mo, kaya naman pala reframing. Reframing. True love is earnest. It involves physical effort and involves mental effort. Number three, true love is pure. True love is not for impurity. Wag doon ang hugot mo. Eh, hey, para may magawa ko. Para ganito, para ganyan. Hindi maganda, kapatid. It involves, it, true love as immunity. Ibig sabihin, kaya mong pag, mapagtagumpayan yung gusto mong planuhin na hindi maganda at yung mga bagay na hindi maganda. Bakit may immunity tayo? Kasi nga, nasa iyo si Lord eh. Kaya mo yan, may ability ka to resist yung mga bagay na hindi maganda. Ngayon, sa totoo lang mga kapatid, I don't know about you, but when I read 1 Peter chapter 1, verse 22, I think it is so hard. Di ba? Sa totoo lang, it is easier said than done. Totoo yun. Ay, hindi ka maigi, kapatid. Kapag ito ay iniisip ko, lagi kong sinasabi, it is easier said than done. Totoo naman kasi talaga. Mahirap naman. Kasi pwedeng sabihin sa akin ng isang tao, eh, palibasa, hindi ka nasaktan, hindi o oh, kaya palibasa kasi, um, hindi ganito yung nangyayari sa'yo. Eh, kaya nga, it is easier said than done. It is easier said than done. But I want you to know, it can be done. Pag Christian ka, kung totoong ligtas ka, it can be done. Pero kapag hindi ka ligtas, tamas, isipin mo, hindi kaya. It can be done. Ngayon, saan na pinagagalingan nito? Ito lang kapatid eh. Tignan niyo ulit yung verse 22. Sabi dito, Now you can have real love. Importante dito yung now. Now you can have real love for everyone. Why? Because your souls have been cleansed from selfishness and hatred when you trusted Christ to save you. You see? You never get your ability to love in this way from within yourself or from other persons na kung saan gusto mong mahalin. Hindi mo nga mahuhugutan yun eh. Minsan nga walang ginagawa eh. Kaya nga ang hirap eh. No. When God calls us to love one another, He always gives us Himself. Siya muna ang nagmahal para nang sa gayon maramdaman mo na kaya mo rin. Naalala ko minsan, kapag may panahon na parang ayaw mong tumulong, alam mo, isa sa hugot ko, bumalik ako, nagre-rewind, rewind. Nagre-rewind <laughs> nag -re ako sa nangyari sa buhay ko. Kapag hirap ka na, na tumulong, na magmahal, iniisip ko lang nung panahon na hindi ako kamahal-mahal. May tumulong sa akin, may nagmahal sa akin. Napansin mo, Magagawa mo siya kasi sa'yo ginawa yun eh. E eh, paano kung hindi ginawa sa akin yun? Di wala ako ngayon. Kaya nga kapag hirap ka na, babalik ka lang doon sa katotohanan na yun na ginawa mo na sa'yo yun. Because it is hard to give. Kapag wala ka naman yun, it's really hard to impart something that is not a part of you. Kaya nga dito, tignan nyo maigay, sinabi ni Lord, kaya mo kasi ako una nagpatawad sa'yo eh. While we were yet still sinners, Christ died for us. Tindi ng kalokohan mo, tindi ng ginawa mo, ilang beses ka nang humingi ng tawad sa akin? Ilang beses ka na humingi ng tulong sa akin? Ilang beses ka nang nag-beg ng awa sa akin? Ilang beses mo na sabihin, Lord, I want to experience your love. Ilang beses mo yung sinabi, nung panahon hindi ka kamal-mahal, paano hindi mo magagawayan? yan? sabi dito, e ginawa na sa'yo ni Lord yan nilinis ka, pinatawad ka, pinagkatiwala mo yung buhay mo kay Lord para iligtas ka niya. Kaya nga kapatid, hindi mo kakayaning magmahal ng tama kung hindi ka muna tumanggap ng totoong pag-ibig. Kaya kung nakatanggap ka ng totoong pag-ibig sa Panginoon at naniniwala ka na napatawad ka na ng Panginoon, minahal ka na ng Panginoon, ibig sabihin kapatid, kaya mo magmahal ng totoo. Kaya mong magmahal ng totoo. At kapag yung kapatid mo sa pananampalataya, alam mo kapatid mong yan, maybe nakakaroon lang ng, ng problema yan. Ba't kaya niyang ibigay yun? Kasi nga, magkakapatid tayo sa Panginoon. Kaya yon lalo na ikaw mismo ang tumanggap nito. Kaya nga maganda dito kapatid, sipin muna natin, saan ba nanggagaling ito? Kaya sabi ni David, di ba, create in me na clean heart. O oh God, in renewed a right spirit within me. Baka may nakaklag na dito sa puso natin, kaya hindi na tayo maka-function ng maayos, baka puno-puno na ng hatred. Hindi naman sa indiligtas si David dito eh, kaya nga lang nadumihan na yung puso niya. Puno na siguro ng galit, puno na ng mga frustration sa buhay, puno na ng mga impurities. Kaya pwede natin ipanalangin na Lord. Inisi mo yung puso ko Lord. O kaya pwede mo sabihin, Lord, spiritual bypass mo na tong pusong to. Para nang sa gayon, hindi siya mag para mag-flow. Yung totoong pagmamahal, mahirap yan pag hindi ka nakatanggap. Pero kaya mo yan dahil tumanggap ka ng tunay na pagmamahal. Ikaw at ang Panginoon ngayong oras na ito, kapatid. Pagbulay-bulayan natin ang ating mga napakinggan ngayong araw na ito. Siguro kapatid, wag muna sa iba yung pagmamahal na mula sa iba, check muna natin ang ating sarili. Am I really loving someone nang totoo? Ibinibigay ko ba 'to sa mga sinasabi kong loved ones? Ibinibigay ko ba siya sa mga sinasabi kong kapatid, mahal sa buhay? Ngayong oras nito kapatid, ipatanggal mo sa Panginoon, panalangin mo rin kay Lord. Yung panalangin ni David, create in me a pure heart, Lord. Baka Panginoon, nasabi kong Christian ako, tama naman. Pero the more na tumatagal ako, hindi na ako nagiging mabuting tao. Baka the more na tumatagal tayo, hindi na natin na ipapractice ang totoong pagmamahal na ito. Kapatid, ito hinihintay ng mundo. Itong nais nilang maramdaman. It's really hard, pero kaya mo yan. Kasi nandyan sa si Lord. Kaya nga ikaw magwi-witness eh, kasi hindi kaya yan ng pangkaraniwan. Ikaw lang at ako ang makapagbibigay niyan. Ikaw at ako na nagsasabing totoong nakainkwentro ang Panginoong Sokristo. But sometimes, baka na nagkasapin-sapin lang yung pagsubok, baka dumami lang yung mga nakapanakit sa'yo, o dumatumindi lang yung guilt mo, palinis mo yung puso mo kay Lord. Paayos mo yung puso mo sa kay Lord. Tignan mo gagaan ang kalooban mo at magpo-flow yung mga iba't ibang blessings sa buhay mo. Magiging channel ka nito para sa ibang tao. At ngayong oras na ito, kapatid, kung sinasabi mo, Lord, I wanna give you my life. It's really hard for me to do it, Panginoon. Alam mo po yung Pasko, alam mo yung mga pinanggalingan ko. Alam mo po, Panginoon, lahat ng puot na meron sa pusong ito. But Lord, gusto ko pong maranasan, Panginoon, yung sinasabi mo. Gusto ko pong makalaya. At gusto ko po, Panginoon, gumaling. Una, internally of God or spiritually. So right now, kapatid, if you want to do it right now, if you want to experience the love of God, if you want to experience His grace from your life flowing, I want you right now, mananalangin tayo, kapatid. Si Lord, because of His grace, binigyan ka na ng regalo. Wala kang effort doon. Nag-effort na siya kahit na makasalanan ka kahit na wasak ka but all you have to do is to receive that gift na ibinigay ng Panginoon are you willing to receive that gift of love the gift of forgiveness and the gift of salvation that comes from God are you ready if you are willing right now to receive that love to receive that forgiveness to receive that gift that grace to receive that salvation i want you to pray with To pray with me right now, but make it your personal prayer. And I believe that after this, your life will never be the same again. Tell it to Jesus right now Lord Jesus, Lord Jesus come, into my life. come into my life. I surrender my heart to you. I admit that I'm a sinner, but I believe that you are my Savior. Starting today, save me. Save be the Lord of my life. The Lord of my cleanse, me. cleanse me in Jesus name, Jesus name. Amen. amen kapatid kung ipinanalangin mo yan mula sa iyong puso sinabi ko nga tatanggapin mo na lang yung ginawa ni Lord huwag ka nang huwag mo nang paglaruan yung guilt na yan sa iyong puso Jesus loves you so much mahal ka ng Panginoon tanggapin mo kapatawaran kalinisan na buhat sa ating Panginoon. Receive it now in the name of Jesus. And for all of us today, Lord, na kung saan pwedeng Christian na kami ng matagal na, kaya lang napupuno kami ng puot, napupuno kami ng alinlangan sa aming buhay. Nahihirapan kami i-practice sa mga bagay na ito, Panginoon. Heavenly One, Panginoon, na nakakaranas ng matinding struggle ngayon sa kanilang puso, sa kanilang buhay. Right now, God, I pray that You mend this broken heart in the name of Jesus. Create in us a pure heart, a clean heart, Lord. And renew a right spirit within us. Maguhin mo po, Panginoon. Strengthen mo, Panginoon, yung aming spiritual life in the name of Jesus. Lahat, Panginoon, nang humarang sa pusong ito para hindi namin magawa ang kalooban mo. Pinapalinis namin ito sa iyo, Panginoon. At tinatanggap namin yung pagmamahal na nagbubula sa iyo sa pangalan ng Panginoong Isus. Ngayong oras na ito, kapatid, ikaw na gusto ng kapayapaan, ikaw na kung saan gustong ma-renew yung puso at ang iyong pagmamahal. Ngayong oras na ito, kapatid, I will give you a few seconds right now. Manalangin ka, lumapit ka kay Lord. Lumapit ka sa Kanya, kapatid. At naniniwala ko, may magagawa ang Panginoon sa iyo. ngayong oras na ito may nililinis na puso may nililinis na buhay ang ating Panginoon just come to Jesus right now hindi mo kaya kung wala siya pero kakayanin mo dahil ikaw muna yung pinatatanggap ni Lord ng pagmamahal na yon. Ikaw mo na ang gusto niya makaranas ng kapatawaran ng pagmamahal. Ikaw mo na ang gusto niya makaranas 'yan. Kasi pwede mong sabihin hindi mo kaya. Kasi hindi mo naman naranasan sa kabila ng karumihan, sa kabila ng kasalanan, kapatid tinanggap ka ni Lord. Minahal ka ng ating Panginoon. Why do we were yet? Still sinners guys for us. Ipinapakita sa iyo ng Panginoon, kapatid, na wala kang kakayahan na gawin yan, kung di niya mo na ginawa sa iyo. You can do it. You can do it because of Him. Because of His love. Ask God for forgiveness. Ask God for cleansing. Ask God for renewal right now receive the love of God right now. Lord, envelop these people with your love. Let your love flow, Lord. Palayain niyo po ang bawat isa, Panginoon, sa kanyang mabait na nakalipas. Lahat ng kargad ng puso niya, Panginoon, na humaharang sa mga dapat na gawin niya sa pangalan ng Panginoong Yesus. I pray for freedom right now. I pray for renewal, for restoration. In the name of Jesus, I pray for healing. In the name of Jesus, heal us, Lord. In the name of Jesus, let the love of the Lord flow. Just embrace the love of God right now. In the name of Jesus. Praise the love of God. Oh Lord. Hallelujah. Oh Lord. Receive God's embrace. Receive God's love right now. Receive it. Feel it. Then give it. Salamat po, Panginoon. Jesus Christ, You are my one desire. Lord, hear my only cry to know You all my life. Salamat po, Panginoon. Dahil bago mo ipinagawa sa amin, ginawa mo muna sa amin, Panginoon. Eh patawarin mo po kami na kung minsan Lord natatakpan ng poot, ng galit, ng mga alalahanin. Yung katotohanan paginoon na kami ay minahal mo muna, Panginoon. Salamat po dahil una mo kaming pinatawad, una mo kaming minahal. Una mo kaming ni-restore, una mo kaming nilinis, una mo kaming pinagpala. Kaya salamat na lang because we believe na may kapangyarihan kami na gawin ito dahil ginawa mo muna sa amin. Salamat, Panginoon, sa kagalingan ng puso. Salamat sa kalinisan ng isipan. Salamat sa pagpapala na dumadaloy ngayong oras na ito because of this love na narinig namin. At naniniwala kami, Panginoon, that we have this kind, this great capacity, Lord, to pass it on to others, Panginoon. Dahil kami muna ang nakatanggap nito. Pinagpala mo kami dahil kami ay magiging pagpapala sa iba. Ngayong oras na ito, kapatid, selyuhan natin lahat ng ating napakinggan. Let me remind you once again na ikaw ay pinagpala at ikaw ay magiging pagpapala. You were blessed for you to become a blessing. You are an asset and not a liability dahil una kang pinuno, binago, at minahal ng ating Panginoon. Right now, people of God, I want you to receive these blessings which God promised in Numbers chapter 6. Every time you did declare ito, the Bible said, Receive it and it will be yours. Right now, people of God, may the Lord bless you and take care of you. May the Lord be kind and gracious to you. May the Lord look on you with favor and give you peace. Lord, we receive all of these tremendous blessings in Jesus' name, and everybody shout aloud, Amen, amen and Amen. Jesus loves you so much. See you next week. Me. Your love is everything. Your love is every deceit. Your love fulfills my every need. Your love is everything to me. Oh, I will not forget. I won't forget your promises. I will not forget. I won't forget your love. I will not forget. I won't forget your promises.